Sa K5, ganda mo'y lalabas. Bags at dresses, tiyak na class. Shoes and accessories, glow na tunay. Sa bawat galaw mo, ikaw ang star ng buhay. Don't be afraid. What's up mga ka-travelers? Kung naghahanap kayo ng something affordable yet will make you classy, elegant, and gorgeous, this is definitely what you need. K5 Fashion Boutique, para sa girls na laging unique. K5 Fashion Boutique, sa iyong style, ikaw ang chic. Strike a pose, girl, don't let go. This is your time, let it flow. Itong K5 Fashion Boutique, nag-start siya September 19, 2019. Ang physical store na dati sa Daraga, pero nung nag-start ako, online lang siya, sa bahay. Then, 2023, nag-decide na ako magkaroon ng physical shop dun sa Daraga. Fashion all in you. K5's the place that makes it true. Don't be afraid, just let it show. Ikaw ang star, let the whole world know. K5 Fashion Boutique, para sa girls na laging unique. K5 Pag nakita mo yung client mo na masaya dun sa bag na nabili nila and with a very minimal price, yun ang nakaka-happy sa akin. That's more than the money I can get. Yung happiness na makita ko sa kliyente ko na napasaya ko siya.